Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Isagani. Naninirahan dito sa isla ng Masbate. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang karanasan ko kasamang aking misis na tawagin na lamang natin sa pangalang Beth. Noong baguhan pa lamang kaming naninirahan sa isang probinsya sa Panay. Taong 1995, nang magpakasal kami ni Beth at nagpa siyang manirahan sa kanilang probinsya. Ayaw kasi ng asawa kong mawalay ng matagal sa kanyang mga magulang dahil sa nag-iisang anak lamang ito. At hindi din naman papayag ang kanyang pamilya na sa malayong lugar maninirahan ang anak nila kapag may asawa na. Dahil baka mamaya o mano ay matulad sa kababaryo nilang palagi na lamang pinagbubuhatan ng kamay ang asawang babae sa tuwing nalalasing ito. At ang mas malala pa ay ginugutom nito ang asawa. At dahil doon ay wala na rin talaga akong nagawa kundi ang pumayag na lamang. Nang mga panahong yun din ay kakonti pa lamang ang mga naninirahan sa baryo. Kaya halos magkakalayo din ang mga kabayang nakatirik sa kanya-kanyang pagmamayaring lupa. Bawat bahay rin ay mapapansin mong may mga kanya-kanyang bakuran at may mga pananim na kung hindi gulay ay mga iba't ibang naglalakihang puno ng prutas. Doon ko rin napag-alamang bibihira lamang ding nararating ng mga sasakyang habal-habal ang baryong tinitirahan ng pamilya ni Beth. Dahil sa talagang masasabi kong liblib na lugar ngayon, Sir Seth. Kung kaya't na mga panahong ito din ay mahigit 1 oras kong nilalakad parati ang kalsada, marating ko lamang ang pinagtatrabahuhan ko. Pag maghihintay pa kasi ako ng mga magagawing pampasaherong motor ay baka abuti na ako ng siyam-siyam sa kakahintay. Sa loob kasi ng isang araw ay mga 3 o 5 lamang ang mga pampasaherong motor ang napapadpad sa baryo namin. Isa pa ay binigyan kami ng lupang mapagtatayuan ng bahay ng pamilya ni Beth. Kahit na medyo may kalayuan yun sa bahay ng mga magulang niya ay ayos lang sa amin. Dahil ang mahalaga ay may sarili kaming tahanang matatawag na amin talaga. Kamusta na pala yung trabaho mo, Iyo? Maayos naman ba? Wala ka bang nagiging problema? Minsang tanong sa akin ng binan ko habang nagkakape kami. Ugali na ng mga binan kong bumisita sa bahay namin tuwing araw ng linggo. Tinitingnan kasi ni Tatay Dado ang mga panabong na manok samantalang si Nanay Nelia naman ay nagluluto sila ni Beth para sabay-sabay kaming kumain ng umagahan. Kapag ganung araw din kasi wala akong pasok sa trabaho at hindi din umaakit ng bundok si Tatay Dado. Habang hinihimas ni Tatay Dado ang manok ay panay ang pagtatanong niya sa akin tungkol sa pinagtatrabahuhan ko noon. Sinabi ko naman sa kanyang wala namang nagiging problema, na maayos naman ang lahat at mababait ang mga katrabaho ko. Mabuti naman hindi ka naman ba nahihirapan? Lalo na yung sa paglalakad mo ng mahigit 1 oras papasok sa trabaho. Alam mo kung nahihirapan ka, mas mainam sigurong gamitin mo na lamang yung bisikleta ko para may masakyan ka. Ipapaayos ko kay paring Berting mamayang hapon pag uwi niya. Alok sa akin ni Tatay Dado. Naku po, nakakahiya naman tay. Ipinasok niyo na nga ako ng trabaho sa bayan tapos ipapagamit niyo pa sa akin yung bisikleta. Pero hindi ko po tatanggihan yung alok niyo . Maraming salamat. Ano ka ba naman, wala yun. Naisip ko kasi pagod ka na pagdating sa bahay at baka mamaya mapasarap yung tulog mo. Hindi mo mamalayang inaaswang na pala kayo. Napapakamot naman ako sa ulo at natatawa. Ilang buong akala ko ay nag-aalala sa akin si Tatay Dado dahil sa malayo ang nilalakad ko. Yun pala, nag-aalala ito at baka hindi ko mabantayan yung anak niya. Buntis na ng 4 na buwan ang asawa ko ng mga panahon na ito. At kung minsan, ay anong oras na ako nakakauwi sa gabi noon. Dahilan kung kaya't mag-isa lamang sa bahay siya. Mas mainam na yung magbisikleta ka na lang para mas mapapabilis ang pag-uwi mo. Alam mo namang may mga kung sino-sino dyan yung nananalasa dito sa baryo natin. Bukod sa mga taong halang ang kaluluwa. Sabat ng ina ni Beth, nakasalukuyang nakaupo na sa hagdanan ng bahay. Hindi pa kasi sementado ang bahay namin noon. Nakaangat yun mula sa lupa. Nag-iipon pa kami ng pera para sa panganganak ng asawa ko.
At kapag nakakaipon na, saka pa kami mag-iipon ulit ng pera para sa pagpapaayos ng bahay. Nang sa ganon ay maging simentado na yon. Ayon pa sa mga magulang ni Beth, nag-aalala sila para kay Beth sa tuwing ginagabi na ako pag-uwi. Dahil alam ko naman umano na, ay nga, may bali-balitang kung anong aswang-aswang na yun sa baryo at ang pinupuntire nga mga buntis. Ilang buntis na umano ang nalaglagan dahil sa pananalasa ng aswang at may mga sanggol rin ang nagkakasakit nun. Kaya nga mahigpit na pinag-iingat ang lahat ng mga buntis at paslit. Hayaan niyo po, Nay. Sisikapin kong makauwi ng maaga palagi para hindi na po kayo nag-aalala kay Beth. Abay, dapat lang. Alam mo naman na kaisa-isang anak namin itong si Beth. Teka, tapos na ba kayo magluto ng pagkain? Medyo nagugutom na ako. Kumakalam na yung sikmura ko. Tanong naman ni Tatay Dado nun. Oh, natapos na kami magluto ni Beth. Nag-aayos na lang kasi ng mga pinggan at maya-maya lang ay kakain na tayo. Tugon ni Nelia. Dahil sa nag-aayos pa lang sa pagkainan ng asawa ko, nagkwentuhan muna kami sa labas ng bahay. Maya-maya ay natigil kami sa pagkikwentuhan nang makita ng binan kong babae si Aling Dolores. Aligaga ito at tila ba problemado dahil hindi man lamang nito narinig ang ginagawang pagbati ng biyanan ko noong makadaan na. Maring Dolores, may problema ka yata. Binati ka ng asawa ko, di mo man lang narinig. May nangyari bang hindi maganda kay paring Andoy? Tanong ni Tatay Dado at talagang nilakasan niya pang boses para marinig siya ng dumadaang matanda nun. Nang marinig siya ng matanda ay huminto ito sa paglalakad at tumingin sa gawin namin. Muli namang tinanong ni Tatay Dadoy kung may problema bang matanda nun. Oo pare, iyong asawa ko kasi ilang araw nang nilalagnat. May mga pantal na lumalabas sa katawan niya. Ganun ba? Napatingnan mo na ba sa doktor si paring Andoy? Tumango ang matanda at nagsabing ilang beses niya nang pinatingnan sa doktor ang asawa. Pero wala pa rin. Lahat na ng gamot na binigay ng doktor ay nainom na ng asawa niya pero wala talaga. Hindi pa rin gumagaling at parang mas lalo lamang lumalala ang sakit nito. Teka, nasubukan mo na bang patingnan sa manggagamot? Aba, baka naman hindi doktor yung makakapagpapagaling dyan sa asawa mo ah. Umiling-iling si Aling Dolores. Sinabi niyang hindi niya pa naisipang patingnan sa manggagamot ang asawa niya. Ay naman sa asawa kong kakalabas lang ng bahay. Patingnan na umano ito ni Aling Dolores. Dahil baka mamaya niya na inaaswang na pala si Mang Andoy nang hindi niya alam. Meron kasing sakit ang asawa ni Aling Dolores noon. Tuberculosis. Tama kayo. Bakit ko nga ba hindi naisip yung bagay na yan? Umalis na rin kaagad si Aling Dolores dahil nagmamadali umano siya at walang naiiwan sa asawa niyang may sakit noon. Nang makaalis na ang matanda, pumasok na rin kami sa loob para mag-agahan. Habang kumakain ay napag-usapan namin ng tungkol sa aswang. Hindi ko tuloy maiwasang mag-alala sa asawa ko sa mga araw na wala ako at nasa trabaho. Binilinan naman ni Nanay Nelia ang anak nitong mag-iingat palagi kapag wala ako sa bahay. Tumango naman ang asawa ko at nagwikang huwag umanong mag-alala ang mga ito dahil palagi naman siyang nag-iingat. Noong tumapat na ang katanghalian ay umuwi na rin ang mga biyanan ko noon. Kaming dalawa naman ng asawa ko ay nagtulungan na sa mga gawaing bahay. Isang araw noon, habang naglalakad na ako pauwi sa bahay at nataong nasa walang kabahayan na ako banda, meron akong naririnig na parang angil na mula sa aso. Binaliwala ko na lamang ito. Nagpatuloy na ako sa pagdaan doon sa lugar na yon. Bali, naghanda na lang ako kung sakaling habulin ako ng aso. Nang mga sandaling yun ay hindi ko mawari kung bakit bigla na lamang akong kinabahan ng malakas. Para bang may hindi magandang mangyayari oras na magtagal pa ako sa daanang yon. Para hindi ko maisip ang kabang nararamdaman, ang ginawa ko ay sumipol-sipol na lamang ako habang mabilis ang inihakbang ang mga paa ko.
Sira ang bisikletang ipinagamit sa akin ng binan ko ng araw na yon, kung kaya't naglakad na muna ako. Nakailang hakbang na ako ay naririnig ko pa rin ang pag-angil ng hayop at para bang sinusundan ako nito. May mga kaluskusan na rin akong naririnig malapit sa kasukalang daan. Mas lalo ko pang binilisan ng paglalakad at inilabas ko ng balisong na lagi kong daladala bilang pangdepensa kung sakali mang may loko-lokong tao nun. Maya-maya pa, mas lalo nang lumalakas ang ingay at kaluskusang naririnig ko. Kaya't hindi ko na nakayanan pa ang isiping baka mamaya ay hindi na ito normal na aso lang. Dahil doon, kumaripas ako ng takbo. Ilang sandali pa ay naramdaman ko na ang malakas na ugoy ng hangin at para bang may nagbabadyang bagyong paparating. Umaalinsangan na rin ang buong paligid at gaya sa palagi kong naririnig sa mga kwentong aswang. Pumaho na rin ang parte kung saan ako naroroon. Hindi ko mawari kung amoy imbornal ba o naimbak na basura. Pero batid ko namang walang mga inimbak na basura sa daanang yon. Lalong-lalo na walang imbornal. Mas binilisan ko pang pagtakbo sa kadahilan ng nagtatayuan na talaga ang balahibo ko sa buong katawan. Hanggang sa hindi kalaunan, nakarating na ako sa may kabahayan. Huminto na ako sa pagtakbo dahil may nakikita pa akong bahay na nakabukas ang ilaw. Sa isip-isip ko pa noon habang hinihingal, kapag may hindi magandang mangyari sa akin ay sisigaw na lamang ako para marinig ng taong naninirahan sa bahay na malapit sa pinaghintuan ko noon. Anak ng ano talaga oh. Sa tinandang tanda ko na nga to, ngayon pa ako tinubuan ng takot sa sarili. Sambit ko sa isipan noon. Naiinis pa ako sa sarili ko noon nang bigla na lamang akong napasigaw. Meron akong narinig na nagsalita mula sa likuran ko. Nang lingunin ko kung sino yon, ay gayon na lang ang gulat ko nang makita ko si Marites, ang matalik na kaibigan ng asawa ko. Kamuntikan pa talaga akong himatayin, Sir Seth. Ikaw lang pala yan, Marites. Nakakagulat ka naman. Formal na formal ang mukhang nagtanong ito kung bakit parang takot na takot tumano ako. Para akong nakakita ng aswang. Akmang sasabihin ko na sana kung bakit gano'n na lamang ang takot ko. Nang bigla akong naalalang, papanong nakarating ka agad si Marites sa likuran ko samantalang wala naman ito kanina. Isa pa, kung magkasunuran man kaming dalawa, di ba dapat tumatakbo din siya noon? Ano kasi, nagulat na ako sa biglang pagsulpot mo sa likuran ko. Tsaka nagmamadali na rin akong maglakad kasi mag-isa lang si Mrs. sa bahay. Teka, gabing-gabi na. Saan ka galing? Balik na tanong ko sa kanya. Nakita kong marahang ngumisi si Marites at pagkatapos ay nagwika ito ng galing daw siya sa Karatig Baryo. May pinuntahan, kaya ginabi. Sinabi nito na sabay na daw kaming maglakad noon. Si Marites ay matalik na kaibigan ni Beth at mag-isa na lamang ito sa buhay dahil sa namatay na ang ina niya. Ang ama naman ni Marites sa pagkakaalam ko, bata pa lamang ito nung iwan silang dalawa ng kanyang ina. Hindi ko alam ang buong kwento kung bakit iniwan ito basta. Ang alam ko lang, may matinding sekretong ina ni Marites doon, kaya iniwan silang mag-ina. Nasa unahang bahay lamang din ang bahay nila Marites. Medyo liblib na rin yon. Kaya't mauuna akong makarating sa bahay namin bago siya. Habang naglalakad na nga kami ay napapansin kong parang kakaiba ang amoy na nalalanghap ko mula sa dalaga. Para yung amoy matandang ilang buwan nang walang ligo at walang linis sa katawan. Amoy panghing hindi mo maipaliwanag. Pero nang tingnan ko naman siya ay malinis naman ito sa katawan. Nakasuot ng puting bestida at nakaladlad ang mahaba niyang buhok na hanggang bewang. Pino din siya kung kumilos at para bang ingat na ingat nun. Ganun din kung magsalita.
Habang naglalakad ay nagtanong siya kung ilang buwan na ang nasa tiyan ng asawa ko noon. Magmula kasi nang umuwi umano ang misis ko sa baryo, hindi pa umano siya nakakapunta doon. Minsan ay nagkikita naman sila sa daan pero saglit lang kung makapag-usap. Medyo naging abala na kasi umano itong kaibigan ni Beth noon. Mga 2 beses ko na rin itong nakakasama o nakilala, Sir Seth, o nakausap. Isa sa bayan. At nung minsang makasalubong namin ito na hindi pa buntis itong si Beth. Wala sa loob na sinagot ko siya kung ilang buwan ng tiyan ng asawa ko. Sinabi ko rin sa kanya kung anong mga prutas ang pinaglilihian ni Beth at maging ang pag-uugali nito pabago-bago dahil sa pagbubuntis ay naikwento ko rin. Tumatango-tango lamang si Marites at nagpatuloy ng maglakad noon. Hanggang sa nakarating na nga ako sa bahay, hindi pa rin maalis-alis ang katanungan sa isipan ko kung paanong nakalapit kaagad si Marites sa akin at bakit parang hindi ko naman siya napapansing nakasunod sa akin kanina. Pagka-uwi ko sa bahay ay tulog na ang asawa ko. Nakita kong bukas ang bintana namin sa kwarto kaya isinara ko yon. Napasambit pa nga ako sa sarili ko ng, "Naku naman tong asawa ko. Alam ng buntis hinayaan lang na nakatiwangwang yung bintana." Nang gabing yun ay sa bahay namin natulog ang mga binan ko. Nagulat nga ako nung makauwi na ako dahil nasa sala ang mga ito. Nakahigat mahimbing nang natutulog. Hindi ko naman alam ang dahilan kung bakit biglaang sa bahay natulog sila. Matapos kong makapagbihis ng damit, dali-dali na akong humiga nun. Hindi na ako kumain pa dahil sa ramdam ko ang pamimintig na mga ugat sa binti ko dahil sa pagtakbo ko kanina. Sinabi ko na lang na bukas na lang ako kakain pagkagising ko. Naiiya na akong magpalakad-lakad at baka magising ko ang mga binan ko nun. Ayoko rin disturbin yung asawa ko. Masarap ang tulog niya at baka mapukpok pa ako kapag maistorbo ko ang tulog niya. Hindi nga nagtagal ay hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako nun. Nagising na lamang ako bigla nang makarinig ako ng kaguluhan sa labas ng kwarto. Dali-dali na akong lumabas ng kwarto para makiusisa. Nakita kong paruot paritong binan kong lalaki habang may dala itong itak nun. "Tay, ano pong nangyari? Anong gulo to?" Galit na galit ang binan ko. Hindi mapalagay. Si Nanay Nelia nang sumagot ng tanong ko at sinabing, kanina pa nila nararamdamang may umaali-aligid na aswang sa labas ng bahay. Kapag sinisilip naman nila ay wala silang nakikita noon. Pero kapag humihiga na sila, ay muli na naman nilang naririnig ang huni nito. At meron pang kaluskusan sa taas ng bubungan. "Panigurado akong ang asawa mo ang puntirya ng punyemas na yan. Subukan lang talaga niyang kantiin yung anak ko at yung apo ko. Nako, ibabaon ko talaga sa katawan niya yung itak na hawak-hawak ko ngayon." Sambit ng binan ko. Gigil na gigil ito't nakikita kong napapahawak na siya sa batok. Tumataas na naman yung alta presyon niya. Agaran kong kinuha sa kanyang itak at sinabihang ako na lang ang magbabantay at magpahinga na sila. Sumapit na lang ang umaga. Wala na akong naramdaman kung ano sa paligid nun. Kaya minaiging umidlip na muna ako sa mahabang upuang naroroon sa sala. Hindi na ako nakapasok pa ng araw na ito. Napuyat ako sa kakabantay. Ayon kasi sa binan kong lalaki, noong nakaraang hapon daw ay may nakita siyang hindi pangkaraniwang hayop na umaali-aligid sa labas ng bahay. Kaya't nagpasya silang mag-asawang sa bahay na muna naming mag-asawang matulog ng gabing yon. Alam nilang gagabi na naman ako ng uwi nun. Gawa ng sira ang bisikleta ko at maglalakad na naman ako ng pagkahaba-haba. Sigurado talaga akong aswang yung hayop na yun eh. Hinding-hindi ako pwedeng magkamali. Paulit-ulit pang sambit sa akin ni Tatay Dadoy. Kinahaponan nga ay bumalik sa bahay ang mga binan ko. Doon daw ulit sila matutulog para mabantayan ang asawa ko. Inutusan ako ni Nelia na magsiga ng goma at iikot ko ng 3 beses sa kabuuan ng bahay. Pangontra daw kasi ang usok ng goma sa mga nilalang. Mabaho umano ang amoy nito
Ayaw na ayaw ng mga itong lumapit sa bahay na may umuusok na goma. Gani, tapos ka na ba dyan? Pwede bang ilagay mo itong bawang sa gilid ng bahay? Tawag sa akin ni Nay Nelia. Sandali po, Nay, patapos na po ako. Pagkuha ng bawang ay narinig kong inutusan ni Nay Nelia ang asawa kong magpalit ng damit na kulay itim at maglagay na rin ng langis sa tiyan nun. Alam mo anak, kapag nasa ganyang estado ka pa lang ng pagbubuntis, hayok na hayok yung mga hayop sa paligid na mabiktima yung dinadala mo. Lalo na't kabilugan na ng buwan ngayon. Napapailing na lamang ako sa mag-ina. Napakaraming pamahiin ni Nanay Nelia. Ang asawa ko naman ay tahimik lamang na sumusunod sa mga sinasabi ng ina niya. Palibhasa kasi nag-iisang anak lang kaya todo bantay ang mag-asawa. O Isagani, ano pang ginagawa mo diyan? Ilagay mo na yung bawang sa gilid ng bahay para makasigurado tayong walang makakapasok o makalapit na kung sinong demonyo sa paligid. Ngiting utos sa akin ni Nay Nelia. Ang biyanan kong babae na rin ang nagpresentang magluto ng hapunan namin. Matapos kong gawin ang mga inuutos niya, pumasok na kami sa loob ng bahay at doon na nagkwentuhan ni Tatay Dadoy. Kinagabihan, habang nasa kasarapan na kami ng tulog, bigla na lamang akong naalimpungatan at napabalikwas ng bangon nang marinig ko ang malakas na pagsigaw ng asawa ko. Wala siya sa tabi ko nang maimulat ko ang mga mata. Mabilis akong lumabas ng kwarto. Pagkalabas ko ay nakita ko siyang inaalalayan na ng binan kong babaeng umupo. Nay, anong nangyari? Sinabi naman ng binan kong lumabas ng kwarto si Beth para uminom ng tubig nun. Dahil hindi daw ito makatulog at naiinitan. Mabuti na lamang at gising pa rin ang mga oras na yun ang mga binan ko at nagkikwentuhan sa sala. Nang naroroon na umano ang asawa ko sa kusina, ganun na lang ang gulat nila nang bigla na lamang itong sumigaw ng malakas. Nung puntahan nga nila sa kusina si Beth, nang hilakbot ang binan kong babae, kitang-kita niya ang isang napakalaking asong nagbabaga umano ang mga mata. Tumutulo ang laway na nakadungaw sa bintana at pilit na inaambahan ng misis ko noon. Nang marinig ko yan, nagpintig ang tenga ko at mabilis na kinuha ang itak sa kusina. Lumabas talaga ako ng bahay. Inikot ko ang kabuuan ng bahay namin pero wala na akong naabutan. Sa sobrang gigil ko ay hinamon ko pa ito. Sinabihang dadaan muna siya sa bangkay ko bago niya makanti ang pamilya ko. Magpakita sa akin, demonyo ka. Ako yung harapin mo. Huwag yung mag-ina ko. Hindi kita titigilan hanggat hindi kita mapapatay. Kahit na ramdam ko ang kakaibang presensya na bumabalot sa paligid nun. At kahit papano'y nakakaramdam ako ng takot, hindi ako nagpatinag. Inuna ko ang puot at galit na nararamdaman ko ng mga sandaling yon. At talagang hindi ako papayag na may mangyaring masama sa mag-ina ko. Sa isip-isip ko, patuloy pa rin kaming guguluhin ito hanggat hindi ko yun bibigyan ng leksyon. Magpakita ka! Ako yung harapin mo! Maya-maya pa, bigla na lang may umamba sa akin mula sa likuran. Kung kaya't hindi ko yun napaghandaan, napasubsob ako sa lupa at nasagatan ng braso ko noon. Pagtingin ko, doon sa kung sino ang umamba sa akin. Nabawasan yung galit ko noon. Nakakatakot ang mukha niya. May tila ba pa ito ng baboy habang ang bunganga naman ito, parang asong baliw. Galisin ang buong katawan at sobrang payat na animoy butot balat na lamang. Nagulat pa ako nang bigla na lamang inundayan ng kagat ng aswang ang sugatan kong kamay at parang hayok na hayok itong madilaan ng dugong umaagos mula sa sugat ko noon. Walang hiya ka! Balak mo pa talagang tikman yung dugo ko ah! Mabilisan kong itinarak sa katawan nitong itak na nasa kabilang kamay ko noon.
Nang dampian ito ng talim ng itak, doon ito umatras at kumaripas ng takbo papasok sa talayban. Gusto ko pa sanang habulin ito, pero narinig ko ang malakas na pagtawag sa akin ng binan kong babae at pilit na pinapapasok ako noon. Nang tingnan ko nga sila ay pilit na pinipigilan ni Nanay Nelia ang asawa niyang huwag lumabas ng bahay. Habang yung asawa ko naman, sumisigaw dahil sa takot na nararamdaman at tinatawag ako. Napamura na lamang ako sa isipan at naglakad na pabalik. Pagpasok ko sa loob ng bahay, nagmadali akong pumunta sa lutuan at itinarak ang itak na ginamit kong pangsaksak noon. Gawa sa lupa ang lutuan namin noon, mga kagiliw, at hindi naman lingid sa kaalaman ng mga taga-probinsya. Napangontra din yun sa aswang, oras na itarak ang itak sa lupang lutuan. Ayon din kasi sa mga nakakatanda, isang sumpa umano sa mga nilalang ang pagtarak ng itak sa lutuan at tiyak na hindi na aabutan pa ng kinabukasan ang nilalang na yon. Sa hindi malamang dahilan, naalala ko si Marites at yung kakaibang kinikilos nito. Nagpasama ako kay Tatay Dadoy na puntahan ang bahay ni Marites. Gusto ko lang makasigurado kung totoo ba talagang hinala ko. Dito lang kayo sa loob ng bahay. Huwag na huwag kayong lumabas hanggat hindi pa kami nakakabalik. Nag-aalala at naguguluhang tinanong ako ni Beth kung bakit kailangang pupuntahan namin ni Tatay Dadoy ang bahay ng kaibigan niya. Basta, makinig ka na lang sa sinasabi ko. Wika ko at nagmadali nang lumabas ng bahay. Mabilis kaming tumakbo papunta sa bahay ni Marites at makaraan lamang ang ilang sandali. Saktong pagdating namin sa bakuran ng bahay nito, kitang-kita namin na umakyat ng hagdanan si Marites. Kumikintab sa langis ang hubad na katawan niya. Sapu-sapu nito yung gilid na parte ng kanyang katawan na sugatan. Halos gumagapang na ito makapasok lamang sa loob ng bahay. Nang makapasok na nga ito sa loob ng bahay ay nakarinig na kami ng malakas na pag-angil na malaking aso. Hanggang sa muli nang tumahimik ang buong paligid nun. Nagkatinginan naman kami ni Tatay Dadoy at tila ba nagtatanungan sa isa't isa kung ano ang nangyari. Tara tay, lapitan natin. Tumango ang binan ko at dahan-dahan na nga kaming naglakad papalapit sa bahay na yon. Nang makalapit na kami ay dahan-dahan akong sumilip sa nakauwang na pintuan. Kahit nakabadong-kabado na ako ay nilakasan ko ang loob ko sa kagustuhang makumpirma ang buong katotohanan. Sa pagsilip ko, ganun na lang ang gulat namin nang makita naming nakasalampak sa sahig ang hubad na katawan ni Marites. May saksak ito, naliligo sa sariling dugo. Nangangatal naman akong nagwikang natatandaan kong sa tiyan kong sinaksak ang aswang. At noon ngang suriin ang aking binan ng sugat ng babae. Kaparehong kapareho yon. Walang hiya. Aswang pala to. Matalik na kaibigan ka pa naman ng anak ko. Sarili mong kaibigan at kababata, aaswangin mo. Napasalampak ako sa sahig noon dahil hindi ko lubos sa kalaing nakapatay ako. Pilit namang sinasabi sa akin ng mga binan kong hindi tao ang napatay ko, kundi aswang umano. Kaya't wala akong kasalanan at wala akong dapat alalahanin. Ipinagtanggol ko lamang umano ang pamilya ko noon. Ayon pa nga sa binan kong lalaki, maging siya man sa ganong sitwasyon ay gagawin niya rin ang ginawa ko. Dahil walang asawang lalaki ang hahayaan niya lang na mabiktima ang mag-ina niya ng ganong nilalang. Tara, tulungan mo akong ilibing natin sa likod ng bahay itong si Marites. Tumango ako at sumunod sa sinabi niya. Ilang oras ang nakalipas, tagumpay na nailibing namin ang bangkay ng aswang sa likuran. Nilinis naman ni Tatay Dado ang mga kumakalat na dugo para palabasing hindi lang bumalik ang dalaga. Nang makabalik na kami sa bahay ay kinuwento namin sa asawa ko at kay Nanay Nelia ang nangyari. Malungkot at napahinga ng malalim ang binan kong babae bago nagsalita nun.
Ayon pa rito, noon pa man ay may hinala na siyang si Marites ang sumalo sa pagiging aswang ng ina niya. At ang pagiging aswang ng ina ni Marites ang dahilan kung bakit sila iniwan. Ganun talaga. Hindi nakapagpigil sa pagiging hayok si Marites sa laman ng tao. Pati kababata at matalik niyang kaibigan na ba gustong patusin. Kaya wala na tayong magagawa. Ito ang huling sinabi ni Tatay Daday na siyang tumatak sa isipan ko magpasa hanggang kasalukuyan nun. Ilang taon ang nakalipas. Nagkaroon man kami ng pera. Pero yung bahay namin ay hindi namin pinalaki masyado. Takot kami na baka pagka nagpatayo kami ng pundasyon doon, malukay ang katawan ni Marites. Magpaganon pa man ay binenta na lamang namin ang lupa. Siguro mga early 2000s namin na ibenta ito. Hindi ko alam kung buto na ba yung katawan ni Marites doon. Pero lumipas ang mga taon. Lumayo-layo na kami sa lugar na yon. Kasama ang aking mga binan.